here at Cherry and we bought some snacks kasi wala na talaga naman yung ref namin. Tsaka, usually ito talaga yung mga binibili ko. Mahilig ako sa chips. Tapos yung mga pansit canton. Tapos andun sa mami ko yung mga yung mga lulutuin ganun. Basta yung mga snacks sa akin yan kasi wala na din kaming pang midnight snacks ganon or pang merienda kasi usually yan yung mga kinakain ko. Pati ito, gusto ko, nag-crave ako sa Autops. Tapos meron din mga mixed vegetables. Namili ako. And magta-try kami ng young pork teriyaki from CDO. Fantastic yan. Tapos nandito kami sa drinks kasi maghahanap ako ng pwedeng drinks since pag nag-midnight snacks. Ito guys. So this is our current situation. Ayan. Kasi mahuhulog yung yung cart. Inaakit namin, lalagay na sa parking kasi dito na di kami kakain guys. We're here at Amano. Dito din kumain sila Tito Small. Dito siya sa Rockwell guys. Ordered grapes, fruit shake grapes, super fresh. Meron pa siyang grapes dito talaga. And the homemade iced chocolate here at Amano. Let's do the taste test here for the fruit shake grapes. So guys, here's our order, the spaghetti alla chitara. And this one is the truffle pasta. Okay, taste test chocolate Nutella topping. Wow. May porkit ako vlog. Hindi nga. Sige, wait lang. Here at Causeway at 24 Timog Avenue, Barangay Lalihala, City, Quezon City. And actually, naka-promo sila kaya kumain kami dito. Yung first na kinainan namin, ibang branch siya, pero sa QC din siya, sa Banawe. So marami kami in-order, papakita ko sa inyo. And 2 to 5 PM lang yung promo nila. Masarap din yung gulaman nila. Hindi to kasama sa promo, pero lagi kong binibili kapag sinasama ako ni Mami na kumakain dito sa Causeway. Tingin-tingin lang muna kami. Tsaka nabalikan ko kung meron na. Oo, tingin-tingin lang muna kami guys. Tingin-tingin muna kami sa Dior. Hanggang ganito lang kami. True. Sa ngayon. True. Diba? Tapos balikan natin tong vlog na to kapag nakakabili na tayo sa susunod na mga luxury. Luxury ba? Ay, dito bumili si Smolo din ng candle. Napanood ko yung vlog niya. Wala, share ko lang. Uy, Lisa Manokan. Si Lisa. Ay, nawak. Nandun lang tayo eh. Hawak lang tayo. Ano orderin mo? Uy, tignan mo. Ay. Hello, sila mo
mga pagbibilan dun. Ay, popcorn. Na-expect ko yung may mga sandwich, gano'n. Cinema 5, Guys, we're gonna watch The Little Mermaid, pero 4DX. May mga below yung upuan, tapos may mga basa. Kaya po mabasa. Nagdala pa siya ng plastic. Ayun, nag-4DX kami para ma-experience ko, pero sa ayaw. Dala siya ng ganyan. Mabaho yung ano. Rio Grande sa Iki. May nilad po ba yan? Okay. Ayan siya sa labas. So, maliwanag. Pero pag lumabas ka, madilim yung loob. Kaya ka tinted eh. Ano ba? Ito yung magamit natin, pang sabon. Ayan. Pang sabon pa lang po ito. So 30 pa 40 pesos lang siya para meron tayong color paint. Lalo na ang paint natin, very delicate lang. Sobrang nipis lang siya. Konting maling galaw lang, posibleng magastusan kagad yung corner. Pag nagpupunas, may iwasan yung pagkikis-kisan. Tamang hagod lang po natin is always straight motion. After siya sa pintura, yung basahan, puno na yan ng produkto. Nang wala pa, ayan. And konti. Ano ba yan ate? Ano ba yan? Late pag ano yun. Ayaw ka siya. Tanti na mo. Higigil ako sa mga sexy. Diretso lang na. Ba yung dinaan natin? Yan yung sabi. So, ayun siya. Unlock na natin. Thank you.